From Hapon Cup. Oh my God, from Kumu. Mga kataytok! Ayan, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ayun mga kataytok, so panibagong vlog na naman tayo ngayon. Hello everyone! Panibagong vlog na naman tayo ngayon and I'm so excited mga kaibigan kasi mag-unbox tayo ng package galing kay Kumu. Ayan mga kaibigan, so bagong dating lang ito. Galing ito sa Mandaluyong City, Philippines. Ayan, from Kumu. Binigyan po tayo nito ni Kumu kasi po nagiging level 1 po tayo. Nagiging member na po tayo ng Golden Tarsier Society. So, basta mag-level 1 ka po as a GTS, ayan, bibigyan ka po ng ganito. Ayan. So, titingnan natin kung ano ba itong laman nito. Yun nga, VIP, no? Kung magiging membro ka ng GTS, ibig sabihin VIP ka sa Kumu. Ayan. So, binigyan ako nito at sabay nating buksan. My God. Teka lang, may mga papel. Teka lang ha. Open natin ha. May papel siya. Wait, tingnan natin muna yung papel. Anong laman ng papel? Papel muna. Parang may sulat. Ayan, sulat. May sulat siya. Prime Package. Blue box. Ayan. Okay, prime package. Kasi kung mag-level 2 ka sa GTS, another package naman yung ibibigay. So, level 1 pa lang tayo. So, prime package. Level 1, 1 star. Oh my God. Ano to ha? Babasahin natin ha. Medyo makapal, no? Ito yung mga laman, no? Personalized bracing blue mug. Hindi natin babasahin to. Tingnan natin yung laman. So, yung ibang papel naman dito, kasi makapal-kapal siya eh. Ito, merong FDA. Okay, may FDA, certificate, no? Certificate of Product Registration. So, meron din sila dito. Same, no? 3 copies. No? 3 copies siya, FDA certificate. So, tignan na natin na yung laman. Ayan, nandiyan yung pangalan ko. To Gilbert Romo. From Kumu Media Technologies Incorporated. So, ito yung laman. Una. Oops. Yan. May kahon. Kumu sana all. So, wala nang laman. Okay. Sa box na ito, maganda siya in fairness ha. Kumu talaga oh. Kumu sana all. Ang ganda ng box in fairness. Now, ano kayang laman nito? Nakita. Ayan. So, may pera kaya ito? Medyo makapal ha. My card. Oops. Ay, may, ano to? Golden Tarsier Society, Gilbert Romo. Parang siyang card. Okay, ang ganda oh. And then, meron siyang number. Okay. So, ano ito? Ito. So, meron siyang card, no? Hindi ko na lang ito babasahin. Basta para siyang certificate. Parang ganon. PM. Some items in this package may contain peanut, coconut, egg, and dairy products. Ooh. Okay. Thank you po Kumu ah. Thank you po. Ayan. So, I don't know anong gamit nito, saan ito ilalagay. Yun ang tanong ko eh. Okay. Next. Oh. Dark chocolate! Of course, titingnan natin to. Siyempre, para magiging ano po kayo, magiging VIP po kayo or magiging membro ng Golden Tarsier Society, kailangan po kayo mag-top up ng mag-top up.
Alright? Top up lang po kayo ng top up. Wala naman po ni-required kung magkano po yung mag-top up. Basta mag-top up lang po kayo na mag-top up hanggang mag-level 11 or level 12. Ganun. Top up ha, hindi po i-convert yung Dias into coins, but top up po gamit yung ATM nyo, debit card, or GCash. Ganun. Hello! Uy, nalanay siya. So, kailangan ko siya ilagay sa fridge para tumigas. Alright! Thank you, Kumu, sa chocolate. Ayan. So, next. Ano to? Peppermint Maynila. So, I don't know what are these. Open ko muna, peppermint. Oh! Ano siya? Cha. Diba? Cha. So, try ko natin to. Cha siya. Okay. Thank you, Kumu. And meron pang isa. Ang nakalagay dito, Maynila. Open natin. Oh! I don't know ano to. It could be, kape? Kape nga. Kape. Wow, thank you, Kumu. Pero hindi naman na po ako nagkakape. Pero magcha-chat po ako. Try ko po. Oops. May mug. Ayan. In fairness, ang ganda. Alam niyo ba ano yung nakaprinta? Titus. Ayan. Yun yung username ko. Titus69. Pero ang nilagay nila po ay Titus. Oh my God. Thank you, Kumu again. Siyempre, kung may mug, merong lalagyanan ng mug. Diba? So, ayan. Oh, ang ganda. In fairness, oh. Thank you, Kumu. Next. Siyempre, kung may mug, lalagyanan ng mug, merong pang mixer. Good na good, oh. Ayan. Thank you, Kumu. What else? Yun. So, ang laman, no, ulitin ko, may cha, kape, okay? Meron din tayong complete set ng mug. Okay? And then, yung chocolate. Ito, hindi ko alam kung para saan to. Basta plated siya. Okay? Tapos may code or number. And then, yung certificate or card. You would like it, ayan. Alright, so thank you so much, Kumu. So, ito yung mga laman ng sa package, guys. And of course, kung gusto nyo pong maging membro ng Golden Treasure Society, kailangan magkaroon kayo ng 1 star or level 1 kayo as a prime, no? At ang gagawin nyo lang po ay mag-top up kayo every time na bibili kayo ng coins. So, gamitin nyo po yung card niyo, GCash niyo, bank account nyo para po mag-top up. Huwag po gamitin yung Dias para i-convert ng coins. So, para magkakaroon po kayo ng ganito. And kung mag-level 2 naman po kayo, 2 star naman po kayo, anong sunod ng Prime? Basta sunod ng Prime, magbibigay ata din sila ng package. Yun yung narinig ko. But anyway, malalaman nyo yan kung mag-level 2 tayo or magkaroon tayo ng 2 star sa Kumu. Ayan po, ako po si Titus69 sa Kumu. Sa mga wala pa pong Kumu, download Kumu po and search Titus69. And of course, don't forget to subscribe my channel sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. And of course, i-share nyo na din ang ating video para marami pong makakaalam kung ano-ano po nilalaman ng binibigay ni Kumu kung kayo po ay VIP or kaya magiging Prime. Alright, so this is Titus to Teachers, and always remember that the greatest adventure is your life. Bon voyage! Bon voyage! Have the courage to still believe.